Hello mga kaibigan, tugtog tayo. Welcome sa ating Facebook at sa ating YouTube channel, Tugtog tayo. Kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe, follow dahil dito nagbebenta tayo ng gitara, nag-review tayo ng gitara, nagbebenta tayo ng pedals at nag-check, nagte-testing, nagre-review tayo ng pedals. And for today's video, ito po yung ating te-testingin. Ito ang Zoom MS70 CDR, a powerful collection of chorus, delay, and reverb. Ayan. So, iba't ibang kombinasyon, iba't ibang effects. Meron siyang 140 effects. Iyon ang titignan natin. Paano i-operate? Unboxing muna tayo. Ito yung ating box. So, maliit lang siya. Ano ang kasama sa box? Ayan. Meron tayong So, meron tayong memory down, memory up, scroll left, scroll right. Hindi pa natin alam yan. So, meron tayong left and right input, output. Pwedeng mono. Power supply, 9 volts DC, 5 volts USB. Talaga, check natin yan mamaya. So kung itatabi natin siya sa pause, ayan. So pwede siyang isama sa pedal. Kakasinara lang sila. Okay, up close and personal pa rin. So tulad ng nasabi ko, pwede siyang i-power ng 9 volts, ng AA battery. Pwede siyang i-power ng USB-C. Ayan. At pwede rin siyang i-power ng standard 9 volts. So, ayan. Pag pinower natin siya, may nakalagay USB data, nakita mo. So, hindi ko alam kung pwede siyang gawing data cable. Mamaya, check natin. Pero for now, ikabit nating power itong 9 volts. Tapos, i-navigate natin kung paano ba itong ating menu. So makikita nyo dito yung ayan, yung initial screen pag boot up. So check natin itong mga knobs. So tulad ng pedal box, stump box, on off, bypass. Tapos meron siyang tuner. Nakikita mo dyan. Hold for tuner. So hold mo yan. Ayan, meron ka ng tuner. Okay, chromatic. Bypass for 40 chromatic tuner. So kapag may guitar yan, matutune mo na. Okay, disable. Sa menu, pag click mo yung menu, ito yung lalabas na menu. So, ito din yung pang-navigate. So, kung gusto mong, halimbawa, yan. So, BPM, palitan yung BPM, enter. Tapos, yan, baguhin mo dyan. So, ito yung dalawang knob na gagamitin mo. So, exit. Press mo ulit for menu. So, press mo ulit. Halimbawa, tapos ka na sa BPM. So, dito ka sa move effect. Ayan. So, pwede mong pagpalit-palitin yung pwesto niya. Okay. Tapos, balik tayo sa menu. Third menu, pwede siyang palitan ng name o kung gagawa ka ng bago. Revert patch. Meron tayong copy patch. Kung meron kang gustong kopyahin at i-edit mo na lang. Ayan. New patch, pwede kang gumawa ng bagong patch. Ito ipakita ko sa inyo. So ito yung up and down, di ba? So kung pupunta tayo sa 1, 15, 14, ayan yung mga preset niya. Up and down. Pagdating mo dito sa 2, 1. So yung 100 MT, ayan, hanggang 80. So ito yung slot kung saan, ayan. So 80 bomber plus. So pagdating mo ng 81, so pwede ka nang gumawa dyan siguro. Ayan. So press library, select effect. Ayan natin. Ayan, ganun. Pwedeng ganyan or ayan, cancel. Okay. Ayan. So napunta tayo sa library. Mamaya natin papakita ko paano yung menu ng library, ha. So punta muna tayo dito ulit sa main menu. Ayan. So meron dito mga settings. So erase patch,
output volume, pwede mo rin siyang iset. So, enter, pwede mo siyang dagdagan. Pero usually, 100. So, kung gusto mo mas mataas na volume, hanggang 120 pala yung max. So, 100 max volume, enter or back. Tapos, save. Auto save, select. Tapos, library sound. Meron nun. Yan, USB. Siguro USB MIDI channel yun. Battery type. Pwede mong iset kung anong battery yung gagamitin mo dito sa likod. Lithium, para optimize. Meron tayong backlight kung gusto mong bright. Ayan, di mo na makita, di ba? Or normal. Bright, normal. Meron din siyang contrast kung gusto mong madilim. Kaya sobrang liwanag o kaya sobrang dilim. Ayan, okay? 7. Tapos may eco mode. Factory reset. Ayan, bago naman to kaya okay lang yan. So, are you sure? Yes. Para fresh tayo mag-start. Okay, factory reset. Balik tayo sa main number 1. So, makita nyo, mayroon tayong, dahil ito ay chorus, delay at reverb at additional effects. Makikita nyo yung nakagrupo na siya. So, kung pinindot natin yung library, next menu, makikita natin dito yung groups ng chorus, reverb at delay. So, gagamitin nyo natin itong left and right. So, makikita natin, nasa dulo tayo ng right. So, press the left. Ayan. So, naka-color code siya. Parang yung lahat ng chorus effects, naka-color mint green. Yung mga analog, mga delay effects, parang blue. Yung mga reverb, green. Ayan. So, ito, hindi ko alam, loop, roll. Tapos, ayan. So, may mga additional siya. Resonance filter. Pwede nyo ngayon siya, halimbawa, napunta tayo sa chorus. So, balik tayo sa dulo. Merong up and down. Diyan mo na mapipili kung anong type ng chorus o type ng reverb o ng delay ang gusto mong gamitin. So anyway, naka-column siyang ganun. Column siya, tapos pipili ka lang. Ayan. So, ayan yung mga available na chorus natin. Tapos punta tayo sa next column. Yan yung mga delay, up and down, pili ka lang. So kung gusto mo na mabilis ang lipat ng effects, ganun lang gagawin mo. So by column, tapos pili ka. Anong column yung type, chorus. Okay, sir, testingin natin. Ayan, meron tayong ginawang video. Parang review. So, 9 volts battery. Nakasaksak siya sa amp. Phone speaker. So ito lang yung preset niya. Ito. 1, tapos 2, 3, 4, hindi ko pa alam gamitin ito 5, so kung testing natin yung 1, CDR, Hall. Tapos spring reverb. Phrase room. Shimmer reverb. So meron siyang hanggang ewan ko hanggang ilan yan. Iba't ibang klaseng ano to? Chorus, delay, sa reverb. Yan, analog chorus. Yan tayong BF flanger. Tapos ito yung mga setting na babago. Yung setting, hindi lang ako marunong magbago. Check.
Ano? Oo nga naman. Tapos hindi ko pa alam gamitin to. Siguro kapag nag-stuck ka ng pedal. Malaki na file ko. Send ko na sa'yo.